Practice kumain, practicein. Kumain na siya. Yan, minom ang danay I'm so happy, kumain siya. I'm so happy, minom siya. Inom pa. Dali, bilis. Yun, uminom uli. Mabubuhay ito, Madlang Noypin na walang gatas pag ganito. Pag ganitong kambing, Madlang Noypin, yung bago-bago pa, ano pa kasi ito, 5 days. 5 days ba to? Or more than 5 days na. Pag ganito, mabubuhay ito kahit wala nang ina, basta iinom lang ng tubig. To pag ganito. Kahit hindi na to pa didihin ng inang kambing niya, mabubuhay ito kasi marunong nang siyang uminom ng tubig, tsaka kumakain na siya ng feeds. Pollard to, yung parang takop. Yan, so ito, mas lulusog to pag ganito. Ang saya ko, uminom siya ng tubig. Pag ang kambing kasi Madlang Noypin, inalagaan mo na bigyan mo ng tubig araw-araw, mas mataba sila. Tapos mas shiny yung ano nila, yung balat nila. I'm so happy na uminom siya ng tubig. Inom pa. Yes. Oh yes. Maglaro ka sa tubig. I'm so happy.